Guys, ninebo natin yung mga bata kasi ubong ng ubo. Pina-check up namin kanina sabi ni Doc, kailangan i-nebulizer kasi yung mga plema ay nasa sa lungs na daw siya. So, i-nebo natin. Yan yung yung 37 na ito, bili niyan. Ha? 37 isa. 37 ang isa. Yan yung, ito yung Pang-nebo. Yan. Salin mo, mama. Salbutamol. Salbutamol. Okay. Yun. Madali lang gamitin, guys. Yan. Ayan. Ay. Iwasan kumalsik sa mata. Ganyan. Yan. Ilalagay mo lang, guys. Parang beef, guys. Lagay mo sa, Yan siya. Yan. Tapos, okay na. Start na natin. Halika na, Jiro. Start na natin. Halika. Welcome to Balvin TV. May salistik. Ayan, guys, hindi yan nagyoyosi. Hindi yan nagbibip. Ano yan? Nagne-nebo. Ayan, nebo. Si nag-uubo. Sipon. Ang lalim ng yun. Nasa lungs daw yung kanyang mga plema Kaya, nebo ang kailangan. Akala mo nagbibip Kagaling na yan. Okay, enjoy na enjoy. Ganun mo, shake mo. Ay. Singhot mo para papasok sa lungs mo. Dali, gantin mo. Si kuya din, na. Dalawa silang magkapatid kasi may ubo. Hindi nila na ilalabas kasi yung kanilang plema. So yan yung pandurog sa kanilang plema. Text mo magkano, baby pa. Pwede nyo, 3 months Sige pa pa. lang. Pag nagdadagi si Joseph. Kasi di ba ako meron para sa 3 piraso Diba? Tignan natin kung baka wala na yung beef mo. Tignan natin. Meron pa. Wala na. Patayin mo muna, Diyos. Parang ang joyosin. Anong flavor yan? Wala flavor. May flavor. Ha? May flavor. Walang flavor. Hindi ko masabi anong flavor. Dalawa pa sila sabay guys yan na nagkasipon, nagkaubo. Alam mo naman ng bata pagka may ubo, kahit may plema na sa pwede nang idurahin nila na idudura nila. Kaya yan the best na gagawin daw. Ininebo. Para durog ang mga plema. Isang bata, isang lang, salbutamol lang sila.
Yeah, marami pa. Yun o. Ito guys, so yan. Yun pa. Ang tagal na. Tapos ano kay Jiro? Mas magaling si Jira. Mas mausok nga kay Jiro eh. No? Shoutout pala kay Chloe at Tabira. Nag-shoutout to. Abnormal. Nagpapa-shoutout eh. Ano? Parang... Ever. Dami pa. Ganito pa oh. Ang tagal pa. Ako na kay Jiro. Hayaan mo lang kasi. Yan. Yan. Ako din pwede. Walang dosage yung ano na yan. Ha? Hindi, I mean matanda. Shoutout kay Chloe Ha? at Tabira. Isang klase. Kasi Wala ako rin, na. ako rin hindi ano, nadudurog yung gaganyan din ako guys. Sabi wala na. Bye Kasi guys. So, usok-usok eh. if you like this dance video, Yun oh. so like, comment, share, to your friends, and ring the bell. And I'll see you next time. Bye.